Ito guys yung masarap na klase ng pusit. Fresh na fresh yan. Yan. Hi! JD, say hi! Hi, mo. Hi! Pawis na pawis ako. 4, 3, 2, 1, go! Oh, may premyo daw yan! Yan, good morning mga ka-dragon. Dito kami ngayon guys sa mga bilihan ng freshness da. Wow! Daing na laki ng ayan, para meron tayong pananghalian. Time to set. Yeah, pusit. Ang sarap yung sugpo. Magkano kilo ng sugpo ko yan? Ito kaya mo kayo tayo. Philippines. Salmon, tutulingan, galunggong. Ano to kuya oh? Lumarlin niya na. Yan, 200 kilo niya man. Fresh. Ito masarap to. Ito gusto lang ba? Uy, ano nga to? Dorado? Ay, sorry. Ang sigaw kaya. Oh, bakit? Pusit eh. Kapad ni Auntie Ligaya. Malaki. Kano yung ganyan sumpo? 70. Magkano to kuya? 470. 470. Blue Marlin. Ito oh, yellow face. Kilo. Sa ganito po, magkano kilo? 250 na po yan. Sarap yan doon. Ito lang oh. Magkano daw doon? 400. Ito masarap yung sigaw. 280. Oo. Tama na ata. Ano to? Lapu-lapu. Short na. Sarap prito to. Yung malalaki ko 300. Malapit mo nang bilhin natin. Kuya, isa dito. Ito guys yung masarap na klase ng pusit. Sarap yung adobo yan. Fresh. Dito na lang. Ano meron? 1 kilo po. Okay na yun, te? Hindi ka natimbang yan. Hindi, ayan kuya yung kwan. Piniprito mo. Ayan yung piniprito mo. Salmon eh. Oo. Hindi ko pa na... Ano?
Ano isda to? Ito po. Tanigi. Purito pa lang. Ang sarap mamili dito, oh. Puro sariwan, ano. Oh! Kaya nga, kon katawan lang. Katawan lang yun. Sak siguro yun. Oh, may tayo rin. Laki ng pusit. Kuya, magkano tong ganitong suman? 120 po. Ang sarap nito, guys. Ito yung ano, gustong gusto ko dito sa yung panda. Ay, oh. Ito na yung bago lang to, kuya. Opo. Isa po. Sarap nito, guys. So, ayan mga ka-dragon. Namimitas naman tayo ng kalamansi ni Kuya Johnny. Yan, manghingi kami ng kalamansi dahil ibababad ko yung aking marinate na pork chop. Pork chop. So yan, may nagkatay ng baboy dito sa kapitbahay, guys. Nakakatuwa kasi yan, bagong katay kaya napabili naman kami. Fresh na fresh. 330. Mas mura ang karne dito. Oo. Ayan. Nanungkit na kami ng kalamansi. Gusto ko magkalamansi juice, ha? Mahal sa amin, guys, ng kalamansi. Dito, lang. Huwag na nakakatuwa kasi din. Talagang probinsya din siya. Oh, meron din silang kalamansi farm. Kaya lang doon, nasa malayo. Oo. Tanungin natin si Kuya Johnny kung pwede tayong mag-harvest doon. Ayan, guys, good morning. Yan, nandito ulit tayo sa ating yate na balsa. Yate slash balsa. Naku, bigat pa naman. Dito lang kami, guys, sa tapat ni Kuya Johnny. Dito lang tayo sa ilog. Kasi sa dagat masyadong magalaw. Mamaya pa daw sila magsunod. Si ate at saka si Pang. Okay? Oo. Bakit malapit lang naman? Sunburn tayo nito. Minsan lang po. Dapat may hagdan yan. Kami hindi na mag-sunburn. Marinig naman ni Kuya Johnny yun. Dapat may hagdan. Talagyan ang hagdan niya. Yung nare-retract na hagdan. Oo, yung natutupi. Oo. Dapat stainless. Ayan, mag-ihaw-ihaw tayo dito, guys. Siyempre, mag-aura-aurahan din. Hindi ang Hindi, sakwa. Pero kung ihaw natin natin pa tayo nag-crown, nag-buraraw. Kaya yung baboy natin. Ito. Ito. Aray ko. Ganda ng tanong, parang Amazon. Parang Amazon forest. Ayan, guys, mag-iihaw tayo ng yellow pin. O, diba? Fresh na fresh yan. Pag-uraurayan niya. Yan na. Pagkursi lang karsata. Patalikod. 1, 2, 3. Talon. Sabay talaw. Anong baba? Apa, nagsiga. Apa, ni Art. Evangelista na, Ate Agnes. Po, Nine George. Lahat sana tayo, apat tayo. Si Kuya Richie mag-picture. Madali. Dahil mag-picture kami ng apat. Bilisan niya!
Yan. Laki braso ni Auntie ah. O, ako din eh. Ayaw mong makasama sa kwan. Sa video. Ayan, meron din tayo guys buko. Galing sa bukuhan ni Kuya Joby. Nagpakuha kami kay Kuya Katcho. Ayan guys, may mga turista din dito oh. Ganyan mo lang ko para hindi magtaka. Ayan. Nagpa-picture sila dito sa balsa. Kuya Johnny, nagpa-picture sila dito sa balsa. Okay lang ba? Wow, sarap. Yummy. Sabi ko ipapas ko magkain ng buko dito eh. Yummy naman ng buko, hindi yung tao. Walang muscle. Wow. Magsabi mag-TikTok tayo eh. Damdama ka, day! Ala kayo. Adag pa kadana dyan, guys. Gusto niya lang mag-TikTok. Wow. Ayan. Hanggang ano lang to, guys. Kaya lang, may oras tong high tide. Alas 12. Hanggang 12 lang daw. Mababaw na siya dito sa area na ito. Lilitaw na yung mga bato dito. So, pero okay, dito may tubig pa naman siya. Kaya lang dito ang mababaw. Yung iyan ang igitna niyo to, ba? Ang delikaya yung Si JD, Igitna oh. mo to. Wow! JD! Baka tumaob na tumubang ka. Hindi na balanse. Hindi yan. Ang dami nating buko, guys. Ow! Bigat. JD! Nakahawak siya. Ay, wala tayong pangbukas. Meron kaya? Ah! JD, ah! Hindi na yung bababa ko, Joby. Hindi na yung bababa. Grabe pa. Ang kayo natago pa ako na. Hindi na bababa. Kunin mo siya. Wow, ganda naman ng salida Wow, dito. JD! Naku, inggit talaga si Kuya Cha. Gusto mo i-rento? Oo. Pinaparent po ba? Sabi mo sa harap, picture lang po. 50 per head. Kuya Juba, hindi pa tapos sila nagluto? Eh, Ang dumi naman na nito ng t-shirt. Oh, diyan. Wow! Ay, sit down and listen. May nalambat na isang chabilog. Ay, bye-bye. JD, ano ko? JD! Oh, no. JD, wow! May tubig ka na dyan. Nagunggoy ang kabilog. Wala si Kuya Chat-Chat, si Ate Popat. Kawawa naman. JD, hi! JD, say hi! Hi, mo. Hi! Ganun Pawis na pawis ako. Wow! Ika, tata. Tita. Tita. Ba, malalim to dito ah. Malalim dyan. Wala yung liyan ko pa pala. Oh. Malalim? Take it out and don't throw it. No! Crazy. JD, smile. JD. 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 Smile daw, smile. Oh. Naudi ako. Pinutusan niyo ba? Enjoy ka ba, JD, ha? Ha? Siyempre! Sabi mo, I love you. Oh, nag-ano na yung dalawa. Ante, subuan mo siya. Kaganda yung kuha niya dito. Subuan mo. Gusto niyo kong matawanin eh. Oh, kiss daw, kiss. Hug na lang, hug. Best friend. Best of friends. Oo. Oh, hug, ante, hug. Hindi akbay. Family de Vera naman. Ate, ano siya namin mo? Pero mo siya yan to. Come here. Ay, nabasa ko. Shake. 1, 2, 3. Kasi dyan, kapangit naman yung ano mo. 1, 2, 3.
Hey. Oh, kiss mama daw. Oh, kiss mama. Kiss mama. Kiss mama. Oh, group hug. Group hug. Nagadumot kayo pagparami. Oh, group hug na na. Yeah. Group pa, sisigaw kasi. Oh, group hug. Yay! Smile, Didi. Look, tita. Didi. Kiss. Oh, kiss mo, dati. Ayan guys, magse-set up na tayo dito para makapag-lunch na tayo. Sige, oh, tingnan mo kung gaano kalalim yan. Sige ka dyan. Ano, sahig? Sige, kala mo. Yung mga silbong ko sa lang galing natin yan. Sa gano'n ko, daptot, diba? Salamat sabihan, pinagpapalad mo sa amin. Namalas namin ito sa kalilingkod sa iyo. Ang susunod na pinagpapalad. Amen. Kain na po. Let's see. Sa tayo mo ganun. Happy birthday, JD! Say thank you to Tito Johnny and Tito Remy. Yan lang ba? Kain tayo mga ka-dragon! Guys. Nagganto pa kayo, rin kaya ang kakain. Hindi maabot ah. Nature. Yan. Ay, sorry. Say ko yung tubig yan. Tayo yung kanin. Fresh na ito oh. Yeah. Fresh. Kain tayo mga ka-dragon. Kuya Johnny at Remy. Yeah, thank you so much po. Thank you po. Kain po. The very family. Ano ba ito? Siesta. Tayo nga ang alamang. Sino ang alamang? Oh. Mangga. Nasaan ka? Hindi naman to yung sila. Nasaan ka ba? Ang dami na naliligo doon oh. Doon sa ano yun, sa may kulay. Yung gitin sila. 500 30 minutes. Dito lang. Mura yun. Kaya lang di umaalis. Dito lang. Dito lang siya. Sabi mo picture doon, 50%. Pag naalong to eh, hindi ka makapalitan na. What? Ano gawin ko? Sama ko pa nga. Kami paparan kayo, inikot kami doon sa pinagkuhanan nila Kuya Jobe. Wala, maganda ka lang. Kasi nasa kanto, kamera mo. Ay! Nag-enjoy lang po. Masarap kumain. Sa bawon niya na yung pagkain ko. Parang ka dati yun, tinadakuan ko yung warranty. Ibat din? Banana? Banana. Nadaanan natin. Daming bandol eh. Lalo hot spring dyan. Kadami. Kaya para kadaming gatin ng salbabida. Sa Laguna, Sa marami. San Pablo. Diyan lahat. Dami ng Banyo. spring dyan. Sino tayo pumunta ng farm? Yung sa may falls. Kalimutan. Sarap ng yellow pin guys. Huwag napaka-pre. Bawal sa akin eh. Red meat kasi. Malasa. Red meat bato na. Red Walang meat. kaliskis. Ano yun eh? Red meat.
Pero hindi tulad ng karne. Mas umano ang karne. So, hindi pagsangan yun din. Guys, congratulations! Okay na yun na mo. Leukemia mo, naka-recover ka. Good. Pero continuous pa rin ang diet mo. Okay? That's a good news. Good news. Thank God. Pray lang po. Prayer is very powerful. Okay? Si Ate Remy din. Ating Remy, kayo din. Mas masaya po sana kung kumpleto tayo. Nandito kami. Kaya masaya pero nakakalungkot kasi ako wala sila, wala kayo. Mas masaya kung kumpleto. December. Kaya Benjing din, dapat masabihan din natin next time. Kung nga, Kuya Benjing, dapat sinama natin. Sino? Ayun, nasa Mindoro tayo galing eh. Inibita kami. Hindi na siya mag-travel. Sa Paranaque po ba sila? Sa Quezon City. Ako nung to ng Uncle Benjing. Maingit yun. Uncle Benjing! Kain tayo. Mas nauna pa kami Oh, Uncle tayo. Benjing, oh. Kasi malapit ka dito. Maingit na naman yun si Uncle Benjing. Ano ba naman itong mga to? Hindi mo lang nagtawag. Iba yung nadinaan namin ng Uncle eh. Kaya hindi ka na namin nadaanan. Sa sunod po. Para nandito sila Kuya Johnny. Mapuno ko ah. Punuin natin ang crab to crab. Patay ka mo. Hindi dapat natin ng konti. Dapat natin lang noon. Wala, walang batuya. Ay, batuyan mamaya. Ayaw nga. Hindi na dahil po lang Dito, uus lang dyan oh. Lalim lang dyan oh. Bukas sa umaga magpandesal lang tayo dito. O, dito tayo magkapi-kapi. Picture na naman yun eh, talibago. Huwag na tayo mag-cellphone mamaya. Kwentuhan na lang. Kaya ano, nangyari yan. Yeah. Ang cellphone. Kaya maglaro tayo mamaya, hanapan ng pira. O, sige dito. Kaya ngayon, yun. O, sige. JD! UTI. Ito pa yung guys. Ba't ka mangiti? Hindi kasi kawawa naman si JD, mabilan sa araw. We! Kamu nga, JD. Guys, taga. Yeah, come here, yeah. Come. Are you happy? Ano na eh? JD. Ay! Nag-issue pa ni signature! Isa pa ako eh. Wala din tissue. Kaya ako hindi mo sinasabi. Ubus namin pinang ano. Balik ko. Ilang punas pa dito kanina oh. Ay, ante ako sa ilalim. Wow! Look at dito. Hindi na kayo pala ako yung Take away ka. Uy ka daw. Talaga. Naglaro ang mga bata. So, dito lang ako. Yan, malalim na ito. Tuwa si... Mag-shade ka. Tapos sabay tulog mo dyan, oh. Hindi mo alam nakarating. Malalim na rito. Oh. Yan ang malalim eh. Lola! Ano Lola? Minumpos. Ayaw mo sabi. Maglaro sana tayo, nakasakay tayo dyan, tapos paunahan tayo makarating doon sa may kwan. Oo, ay ganun-ganun nyo lang, oh. Dito lang kasi mas malalim dito eh. Mababa yun. Ayun na nga sa likod mo, salbabida. Ala. Ay, sus, Mariones, nauna yung panic. Pasok sa loob!
Oh, ganyan oh. Pwede ganyan oh kay DJ. Ganyan lang kay DJ. Saan kayo pupunta? Pila-pila muna kayo. Pabilisan kuya. Kaya yung senti kasi nasa loob ng katawan. Halin, kahirap kaya yung ganyan. Mahirap. Pantay-pantay na kayo. Diyan tayo. Dito, sige. Ganyan oh kay Ate Juan. Hindi, dapat lahat isang gusto nyo. Kagaya dyan, kaya. Tara, bilis. Oh, game. Usod ka na lang kunti Ate Juan. Para na makapantay ka sa kanila. Yan dyan. Babaw na kaya. Ay, hindi pa sa'yo. Ante pa sa'yo, ganito gayahin mo ako. Ganito ka din. Gawin lang. Ganyan dapat ako. Hindi pa nakakit si DJ. Ay, magsali ka. Oh, in 5. Sandali. Ay, wala pa. Kaya pa. Kuya Richie, hawakan mo nga muna yung dalawa. Kalikot-likot. In 5, 4, 3, 2, 1, go! Oh, may premyo daw yan. 200 pesos. Mahirap kasi. Wala sa... Oh, hanggang tali. Oh, Santipasing na ang nanalo. Ay, wala siya sa tubig. Naitulak na nga, talo pa eh. Are you crazy? Wala na siya kalikta. Tulak ko. Ay, isa pang palaro. Te, iba naman. Oh, hanapan ng pera. Tubig? Oo, yung quiz na. Oh, mahirap yan ha. May Google dyan. May Google. May goggles dyan. Check mo lang. Magka-trans na. Hanap na bandog ako mag-rumit eh. Dito yun. Mas maganda pa pala ng awat na bili. Hindi mo nakakuha na pa. Oh, kasi contraid. Galing sa taas yung ano. JJ oh. Pipip. JD, pipip, pip. Mite, mag-iibay mo lang kami dyan oh. Sandali. Hakuli din eh. Nagikuha rin ako. Nagkulikot ako. Tapos ka man lang. Ito pa sa'yo. Porkit hindi mo maapakan yung lupa? Sabi ko, anak, kalalim na dito. Hindi na ako makakuha. Nagka-panic. Hindi, wala yung durong pa yung diritsita na. Wala lang din ka Madaya! Bakit madaya ko man lang ano? Wala na sabi sa'yo? Wala eh. Si JJ hindi man lang nakala eh. Ako kung ano na yung pisto ko lang nag-grade 8, hindi na nakaikat. Ante, bitaw kayo. Ba't kayo samunta? Dapat. Maglalak ka pa. Ligo nga rin ako. Dapat nandun ka. Dito. Dito.
Tanggalin mo yung tali. Tanggalin yung tali. Hindi na niya bibitawan yan. Yan, yan. Ante, talo pa kayong bata dito, oh. Nakasalbabida na nga, takot na takot pa eh. Gusto mo pa yata mag-life vest ah. Kasi ang babang, kabdewang lang eh. Hindi na kami nakababante. Okay, punta mo sa gitna. Talaga, oh. Kilitin mo para magbitaw. Joan! May matay ka mo. Aba, kagaling ah. Ala ka. Manam ka lang lupa. Alay, magkuha niya mukha manti sa kamayan. Sandali. Nervyos ah. Ah, tangin lang kamay mo. Tangin lang kamay. Dalawa. Oh, yung tali! Rescue. Emergency. Oh my God, Leslie. Mentik! Auntie, ano ba na yan? Best actress ah. Hindi makakwadras dito Ganito akong buko ko natin.